Jerom. Jerom. Pre, gising. Ano ba yan? Dami naman tanong na ito. Ako lang gumagawa ng pabor sa'yo eh. Ano? Anong problema mo? Si ba si Max Heller? Ano kinalaman nun? Ba't yan naging pabor sa atin? Para kasi yun sa presentation niya, ba? Ito kasi yan. Si Max Heller. Pinto ko sa'yo ha. Ito siyang alimang pilosopo. Tapos, yan lang siya para sa mga kailangan niya tungkol sa atin. Eh, anong mga kanalaman sa presentation yun? Siya kasi yung nag-present ng hierarchy of values. Ngayon, yun yung presentation natin. Oh, di ba si Maslow yun? Hierarchy of needs kasi yung kay Maslow, iba yun! Ay, iba ba yun? Ano ba kung klaseng... Ano ba kasi yung hierarchy values? Tara, tara, explain ko sa'yo. Para malaman, explain ko muna ano ibig sabihin ng hierarchy. So, hierarchy, yun yung pagkakasunod-sunod mula sa pinakababa hanggang pataas. So, yung pinakababa, kailangan mo muna ma-attain bago mo makaakyat. Pwede din siyang based sa level of importance. Example, ano, pinakababa yung employee. Sunod dun, may mga bisor. Tapos may department head, tapos may vice president. Tapos sa pinakataas yung president. Or pwede din naman yung nasabi mo kanina na Maslow's hierarchy of needs. Or in, katulad lang din siya neto, pero sa Maslow's hierarchy of needs, hindi siya values, kasi nga needs. So, doon kailangan ma-attain mo muna yung nasa baba bago ka umakyat. Akala ko ba mas importante yung taas? Oo, mas importante yung taas. Pero kailangan mo nga muna mag-step sa baba. Kasi hindi ka naman tatalon lang sa tuktok, di ba? So, yun. Pinagkaiba nung sa hierarchy of needs nga. Sa hierarchy of values. Yung values, ang dinidikta niya, yung reasoning ng isang tao. So, yung mas mataas, yun yung mas likely na reasoning ng... Mas importanteng reasoning ng isang tao. Kung ba't niya magagawa ang isang bagay. Ano naman kanalaman ng binabalat ng mga itlog? Atong kanalaman? Kakainin ko to. Di pa ako nag-umaga-agising mo. Ay, ganun ba? Sorry na. So yun, una sa ating hierarchy of values. Andun yung ating sensory values or yung pleasure values. So dun, nakasaad na basta masaya yung ginagawa natin at nagdudulot sa atin ng pleasure. Gagawin natin kahit na wala siyang benefit na nadudulot sa atin. Ito, bigyan ko kayo example. Pre, anong ginagawa mo? Naglalaro, men. Nalaro mo? Mario! Ka naglalaro? Wala lang, masaya. Doon ko na lang, pre, baka masaya ako. Saan? Nakuha niya yan, kasi masaya. Sunod naman sa pleasure values natin, meron tayo ng tinatawag nating vital values. So, vital values, yun yung mga bagay na kailangan natin gawin either para mabuhay or para mag-succeed sa buhay. Example, kanina, kumakain ako. Bakit? Kasi kailangan ko. Kasi mamatay ako, hindi ako kumain. Ito pa, isang example. Pre, anong ginagawa mo? Ayan. Iba naman sa tatawin. Siyempre, nagbabasa. Ba't ka nagbabasa? Bakit engineering yung binabasa mo at hindi accountancy? Siyempre, kailangan ko matuto. Tsaka, ba't nga ba ito yung binigay mo sa akin? Kung nagbibigay ng prop sa akin, tapos ako tinatanong mo. Huwag kayo iya. Pagtapos ng vital values, meron tayong natawag na spiritual values. So ano yun? Yun yung lumalabas na sa sarili nating interest. Yun yung pumapasok na yung interest ng iba. Kumbaga, ando na yung kung pipiliin mo ba yung katotohanan kaysa sa kasinungalingan, pipiliin mo ba yung pagmamahal kaysa magalit. Ito ang example. Pre, ano naman yan? 50 pesos pre. Pulot ko. Pulot mo? Sige yan. Hindi mo. Ano gagawin mo? Bago ko, siyempre. Hindi yun yung sagot sa script. Ano yung sagot sa script? Balik mo. Oh. Babalik niya kasi spiritual values. Akin to. So, yun. Huli sa ating hierarchy of values ay yung tinatawag nating values of the holy. So, yung values of the holy, dun nakasalalay yung mga values or yung mga bagay na ginagawa natin. Dahil sa paniniwala natin sa isang higher being, pwedeng iba-iba tayo nun eh. Pwedeng may naniniwala sa Diyos, may naniniwala sa kay Shiva, may naniniwala sa Greek gods, o kung anumang pinaniniwalaan nila. Example ng ginagawa natin doon ay, pre, anong ginagawa? So, huwag na natin guluhin, hindi na natin tatanungin yan. Parang easy magdasal. Dasal? Hindi ako nagdasal. Natulog ako. Yaman nga ako. So, yun.
Sana natutunan nyo yung apat na levels of hierarchy of values according kay Max Scheler. So, recall tayo ng mabilisan mula sa pinakababa. We have our pleasure or our sensory values or yung mga bagay na ang dahilan ng paggawa natin ay para sa ating sariling kasiyahan. Sunod nun, meron tayo ng vital values or yung mga bagay na ginagawa natin para sa sarili nating survival. Sunod nun, our spiritual values or yung mga bagay na hindi na dahil sa sarili natin but ginagawa natin dahil alam natin yun yung tama para sa sarili natin at para sa iba na rin. At sa pinakataas, we have our values of the holy or yung mga bagay na ginagawa natin dahil sa ating paniniwala sa isang higher being regardless of kung ano man yung pinaniniwalaan natin. So, yan. Sana naintindihan nyo. Sa muli.